Namomroblema ka ba sa pera? Wala ka bang pera sa ngayon? So, ang video na to is para sa'yo. So, gusto mo bang magkaroon ng pera o magkalaman yung PayPal mo this 2020? So, kung gusto mo nga pong malaman, panoorin mo lang tong video na to hanggang dulo. So yun, heyo sa po mga ka-miracle, maligayang pagbabalik dito. Welcome back again po sa aking YouTube channel. Kung bago pa lang po sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe po. Punta lang po kayo sa yung YouTube application, then search mo lang po Miracle PH, then consider subscribing na rin po. And turn on na rin po yung notification bell na nasa gilid ng subscribe button para ma-notified ka po whenever I upload a brand new video. So dito po sa ating YouTube channel, especially dito sa ating video section, is meron na po tayong mga uploaded videos dito tungkol sa paano magkalaman ng ating PayPal at Gcash this 2020 para tayo makakuha ng free load, para tayo makakuha ng free diamonds sa ML, mga Gcash tutorials din andito, at paano rin tayo kikita ng pera online. So kung gusto mong ganitong mga content, ipunta lang po kayo sa aking YouTube channel, then please leave a like, comment, share na rin po, din panoorin mo na rin po yung video. So yun, ang shoutout po pala nito is nasa dulo ng ating video. So huwag natin patumpik-tumpik pa, huwag natin itong patagalin at pabahin itong video natin ngayon at mag-proceed na nga tayo sa ating mismong video. So ang bagong earning site na ating pagkakitaan po ang ating tatalakayin is ito pong ADM links po. So another URL shortener na naman po ang ating pag-uusapan, no? So na-introduce ko na po ang iba't ibang URL shorteners at nasa sa inyo na po yun kung ano yung gusto nyo po. So another site naman po to, which is mag-shorten lang po tayo ng link at maka-earn na po tayo ng money, itong ADM links po. So ayan, familiar na po kayo siguro sa mga past natin URL shorteners na video. So dito naman po ang kanilang mga information about sa kanilang site po. So punta tayo dito sa my 3 horizontal lines at punta muna tayo dito sa kanilang publisher rates po. Tignan lang po natin kung magkano nga ba yung kanilang publisher rates po. So dito sa kanilang banner is a worldwide deal po, all countries po yan, is meron po silang 2 USD po sa desktop at mobile tablet. Then sa United Kingdom at saka United States naman po is 2 USD din po. Then sa Canada is 1.6 po sa desktop and mobile tablet po. So makakapag-earn po tayo ng ganitong USD po per 1,000 views po. So dito naman po sa Social po, ewan ko ba kung tama yung pag-pronounce ko, meron din po silang 2 USD po, all countries na rin po yun. So yun, kung bago pa lang dito sa kanilang website, syempre po, magsa-sign up lang po muna tayo. So click lang po natin itong sign up at papupunta tayo dito sa kanilang registration form po. So ayan, dito po, register new membership, ilagay nyo lang po yung inyong name, then yung email po, then password po at i-re-enter password po. Then, click mo lang tong I'm not a robot. Ito po yung caption nila. Then, I agree to the terms of use and privacy policy po. Then, pagkatapos yan, pwede na kayong makapag-register dito. So, wala po silang Google account na pwede natin gamitin sa pag-register dito, no? So, ito lang ang kanilang ways para makapag-register, which is itong registration form nila. So, yun, babalik lang po ako agad mga kabrakol at lalagin lang po ako saglit po. So, andito na nga tayo sa kanilang dashboard. So, as always, dito natin makikita yung ating URL na kailangan po natin i-copy and paste. Then, alias po. Optional lang din po yan. Then, advertising type po. Meron mo dalawang dito. Yung banner at saka interstitial po. So, yan. Dito po sa baba is meron po akong total view na 1. Then, total earnings na 0.00200. Then, referral earnings na 0. At average CPM na 2 USD. So dito naman po sa baba yung kanilang announcement po. Click nyo lang po yun kung gusto nyo po. Then ito pong statistic na share po natin sa ating social media accounts po. So yan. So unang katanungan, paano nga ba natin padadamihin yung ating points dito or yung ating earnings dito? So simple lang po, kukuha lang po tayo ng link sa iba't ibang video or sa isang application po para ma-view po ng isang tao, din makapag-earn po tayo dito ng USD po.
So for example lang po, punta lang po tayo sa ating Play Store. Try lang po ulit natin kung gagana po ba siya. So for example, itong IQ option, copy lang po natin tong link nito. Yan, tayo lang po natin saglit. Then copy board. Punta ulit tayo doon sa ating site, yung ADM links. Then paste lang po natin dito at click lang po natin tong shorten. So yan, tin lang po natin. So itong link na nasa baba po ng shorten na word po mga ka-miracle is yan po yung ating ikakopy po. So ayan, nakopy na nga po natin. Then punta lang po tayo sa new tab ng ating Google po. So ayan, na-paste na nga po natin yung ating nakopy na link. Then go lang po natin. So tin lang po natin mag-load. So ayan, tin lang po natin. Yan, please check the captcha box to proceed to the destination page. So click lang po natin tong I'm not a robot dahil yun nga po ang tong captcha. Cancel lang po natin to, add po yan. Click lang po ulit natin itong I'm not a robot. Yan, tin lang po natin. So ayan, tapos na. Click lang po natin to. Click here to continue po. So ayan, i-access niyo po tayo dito sa kanilang po dito sa site na po to. So hintayin lang po natin mag load po. So ayan, tapos na nga po siyang mag-countdown. Click lang po natin tong skip ad po. X lang po natin to. So ayan, dito na nga po tayo sa ating yung ating application na nakopy yung link po. So balik lang po tayo ulit sa ating site. Tingnan lang po natin kung nadagdagan nga po ang ating points. So X na po natin yon. Ayan, refresh lang po natin. So ayan nga, hindi po siya nagdadagan nga. Akala ko po maragdagan. So baka di po siya nagdadagan, baka tayo lang po ang nag-view ng isang application po. So kung gusto niyo nga pong maragdagan yung points nyo dito, yung earnings nyo po dito is i-share na lang po sa yung social media accounts para sure po talaga na magdagdagan niyo po yung points. So try ko nga po. So nakapakita ko nga po sa inyo na di po siya nagdagdagan dahil tayo lang po siguro ang nag-view ng ating URL na link po. So ayan, pangalawang katanungan naman po is paano nga ba tayo makapag-withdraw dito sa kanilang site po. So click lang po natin itong 3 horizontal lines na nasa taas. And click lang po natin tong settings kasi dito naman po ang ating punta. So dito sa billing address, kailangan nyo lang pong i-fill up to lahat. Yung first name, last name, address 1, address 2, city, state, then ZIP or zip, then country po, then phone number. So dito po sa kanilang withdrawal info or dito sa kanilang withdrawal method is meron po silang tatlong withdrawal methods na pagpipilian. Ang una is PayPal, then Payoneer, then Flexi for Algeria. So yan po, choose nyo lang po kung ano po yung gusto nyo, pero syempre wala po tayo nitong dalawa. Click lang po natin tong PayPal. So yan, kita nyo naman po siguro sa gilid yung kanilang minimum withdrawal amount. Yung PayPal at saka yung Flexi for Algeria is 5 USD lang po, while yung Payoneer is 50 USD po. So dito naman po sa inyong withdrawal account is dito nyo po i-fill up yung kailangan nyo po. Dito sa PayPal, add your email lang po. Then sa Payoneer, email, then your phone number, then GGZ and Lobilis only. Sa Flexi for Algeria po yan. So ayan, pagkatapos nyo yung i-fill up lahat dun sa taas at saka dito sa withdrawal account, pwede na po kayong makapag payout po. Pwede na po kayong mag-submit po ng inyong withdrawal payout po. So ganun lang po kasimple mga ka-miracle para makapag-withdraw tayo dito sa kanilang site po, itong ADM links po. So pangatlong tanong is paano nga ba tayo makapag-refer o saan po natin matatagpuan yung ating referral link. Ito lang po tayo ulit doon sa 3 horizontal lines, then click lang po natin tong referrals. So dito po makikita ang ating referral link, which is ito po. So ayan, copy link lang po natin yan, then pwede na po natin i-share sa ating social media accounts. So makakapag-receive lang po tayo ng 6% pag nakapag-refer na po tayo ng ating friends po. So medyo maliit lang po siya, no? 6% kumpara sa ibang URL shortener na merong 10 or 8 USD then 20 USD ang
percent na ma-receive natin po sa pag-refer lang po. So, dyan lang po matatagpuan yung referral link, then copy and paste, then share na po mga Kamrakol. So, ganun lang po mga Kamrakol para makapag-refer po dito sa kanilang ADM links po. So, yun naman po siguro. Sa settings, yun na nga, yung ating profile, then password, then tsaka email. Then sa tools, yun po. Kaya na pong bahala mag-explore dito mga Kamrakol. Basta po, yun po, yung manage links. Then sa statistics, yun na nga po ang ating dashboard po. So, I guess mga Kamrakol, yun lang po muna sa ating video ngayon about dito sa ADM links na site po, which is URL shortener po siya. So, yan. Hoping po mga Kamrakol na nagustuhan mo itong video natin ngayon at natulungan ko po kayo. So kung nagustuhan mo nga po, don't forget to like, comment, share na rin po para makatulong na rin po kayo sa iba. So before po natin i-end tong video natin ngayon is magsha-shoutout na po muna tayo. So shoutout kay Irene Tan, shoutout kay AA Macanas, shoutout kay Felix Bruce, at shoutout kay Mayra Divina Gracia. So shoutout po sa inyong apat. So kung gusto mo po mo shoutout Kamrakol, comment lang po kayo sa baba nitong video na to. Dahil abangan mo lang po sa susunod kong video dahil dun po kita isa-shoutout. So yun Kamrakol, disclaimer lang po, di ba siya sponsored nitong ADM links po, di ko pa promote ang kanilang site po. Gusto ko lang po talagang makatulong po at gusto ko pong i-share yung mga impormasyon o nalaman ko po sa isang site, application, or sa isang bot po. So yun, stay safe lang po sa inyong mga Kamrakol, stay home lang po. Muna po kayo nalabas ng bahay, ingat po sa inyo palagi. Salamat sa panonood ditong video na to at God bless na rin po sa inyong lahat. So yun Kamrakol, see you po sa ating susunod na video at bye bye po.